Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S, P, M Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. S, P, M Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S, P, M Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S, P, M Masalimot ni Kabwasan, Pangasinan Dagupan. Biyernes lalamat. Wanja lalamat sa Saray Balitan Matuwa. SBM Yakabusol na Saray MBTF. Managbalitay tila tan fake news. Nakantabay tan nakaulop yung lalamat sa lawas yun kaaro. Lawas yun kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. Judge technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Judge saya ikukurang na agaw tan satan so ikukurang nagira ad Iran at tatang tanagagig ni nalilik na tila. Nalilik na tila so epekto tutan, nagkalala at presyo na saray krudo. Nan kapigan man nga agaw nan Martes. Nan paggasolina tayo sa presyo to ni na gasolina saman mga simagablad manlapod 53, nagmaluya 55. Natan sa presyo tala abutan tulay 57. Ang gapuni sa kisimbatan. Ang gapuni sa kisimba. Aliwan singa sa may dati, ya kada agaw na Martes, so wala nagagawan adjustments at presyo na saray krudo. Pero natan, at saya labat ya simba, mga kapaborito, anong nang tila, so sa adjustments ya tampol, na sararate presyo na krudo. Unong adsay ay so fuel watch na ICIMI at sa may mikatlong agaw na trading on world market sa presyo na sara may fuel products timmagay indicating a sky is the limit gauge luray kita na sky is the limit ay singasay gabay ton ibaga, sky is the limit. Saragmon itagay, saragmon presyo anya maong itay presyo na krudo. Sky is the limit mo lante. Singasayay, say babagada atatan tanagagik, say gasoline. Posiblin on tagay at 6 pesos per liter. Sa diesel, 12 pesos per liter. Sa kerosene, 13 pesos per liter. Kanyan ang gani ibabagadan ya umpawil. Umpawil may betul na panaon. Kasi ibabagad at posibleng na bahagyang mabawasan ang matinding init ng panahon sa mga susunod na araw. Agmulan na liknaya, akin, siyempre, sa isang kanunot mula, ayas itatagay na sa presyo na krudo. Sa ibabaga na gobyerno tayo at atong tanagagik, bawasan.
suspendyan may tax. Tapian januntan at agtay masyadong naapektuhan. Pero ang ibabagada natan at sa tay koleksyon ya tax manlapod sa ray petrolyo. Sa ibabagada natan na sa Bureau of Customs, nagkalalo lang ng BOC Commissioner Ariel Nepomuceno, hindi maaring gawing zero ang koleksyon mula sa petroleum products dahil malaking bahagi niya ito ng kita ng ahensya at may pangmatagalang epekto sa ekonomiya ang anumang matinding pagtaas ng presyo. Nitan, luri kita na tatan tanagagig. Pero jadbik na sararatan, ikukurang igagalaw na sa presyo na krudo. Sa ibabaga to balat natan, ng Department of Energy Secretary Sharon Garin, sa ikwanto, misleading? Mani siya kayo? Misleading kunuratan yung report at ating tanagagig. Yung ulat na posibleng tumaas ang presyo ng kada litro ng kerosene ng 10 pesos per liter, diesel ng 9 pesos and 33 centavos per liter at gasolina 4 pesos and 47. May figures to, mulagni. Babanggitan tong figures. Sa susunod na linggo, sa gulo sa Middle East, misleading kwento. Ay, Secretary Sharon. Ay, ang turaraya. Agtuan tamay nagagawalad mundo. Tanay sa may sangkaunaran. Niya so sampluran latest updates at saya so nagagawan gulo at Iran at atin tanagagi. Kapigan man niya agaw sa kuya US Navy submarine walay binumbato. Inatake to ya Iranian warship. May Iris Dena frigate. Si katutan at walad 40 nautical miles coast of Sri Lanka. Ang tagawa. Pinasabog dagagik limurag. Kanyan wala raramay ni Salvadara raya Iranian Navy. Ditan at party na Sri Lanka. So, say gabay ito ni bagatan na tatan tanagagik, ayan gera at bautan na Iran, Amerika tan Israel, akahabot la at Indian Ocean. Akahabot la at Indian Ocean. Kanyan say kwanda, this is no longer just a Middle East conflict. This is no longer just a Middle East conflict. Pimawayla akabat la Indian Ocean. Pati dyan Europe. Ito may latest ibabagato ng US President Donald Trump. Kakulkul tumaklay Great Britain. Kakulkul tumaklay kin. Walad Britanya. Tapanon to lalo la dyan Spain. Antikwanto Espanya. We will cut our ties with Spain. Kwanto? Lapot ag dalabat lain na bulian, agirain mabuli at atong tanagagik, mga kapaborito, usaran daman so base na, military base na Spain, usaran na Amerika, tapian jaruntan, at nakontrol das ang movement na Iran. Girapin mayag. Antikwanto natan, we will cut our ties with Spain. Kwanto gi. Mikadwa, biagawa, sa kuya UK RAF base at Cyprus. Ante ginawa da. Simbabog. Binumba da agagi. Walay dimapon Iranian drone. Pinasabog da. Akasabi di man at Great Britain. At Cyprus may base na Great Britain at Cyprus. So, now, Britain is now directly in the crossfire. Kaya lagi, si katuman so ibabaga na Britanya, this is not our war. Kanda? Singuman so gabedan ibagala atatan tanagagi. Mikatlo, latest developments iraray agagik updates. Iraq is shutting down its largest oil fields. With the Strait of Hormuz closed, they have nowhere to export the oil. Gwardyado susamay Hormuz Strait at ating tanagagik, gwardyado na Iran.
Ya supaman subarkon undalan diman, pasabo ganda. So, sa production na langis, tinmunda gagik. Nagkalaro la sa Iraq, tinundan tutan, so, production da na langis, yan tatimat at atong tanagagik ya sa Iraq. At sakit sa may bansa, ya mampuproduce na 4 million barrels a day. Imagine that, ya karakal. 4 million barrels a day na krudo. Yaaya at being economically strangled by its own geography. So, agira makadalan natin at Hormuz Strait of Hormuz sa tatong tanagagig. Ya, pankayarihan, poprotektaan na Iran. May kapat, 4,000 plus or more than 4,000 flights so nakakan sila daily, yan o inarapiktado ditan. So, Emirates, Etihad, Qatar Airways, British Airways, Lufthansa, Air India, Virgin Atlantic, yung mga operations po nila all suspended. Sa Dubai International Airport, the world's busiest, non-shutdown mat agagi. And hundreds of thousands of passengers is stranded. And atay sa Sanago yung gapi flight, they are losing about an estimated billions of dollars sa tatong tanagagig. Imagine that. Atay yung tundalabat yan sa Kiago. Ya operasyon da, raraya. Ya airways, billions la of dollars so napipirdied si kara. Natanjad Estados Unidos ang tiginawa da diman. Sa US Senate voted 47-53, 47 against 53 to block Trump's war powers. Pero only one Republican so bimuto to stop the war and it failed. Ang kapagawan da. So tuloy-tuloy. So sa may powers natin. Then US President Donald Trump, war powers to. Mikanom, Israel is moving its elections forward to June instead of July 2026 to let Netanyahu capitalize on the war. So, politics sa tatin tanagagik is already reshaping around this conflict. Sa sakay ni, yung development nagagik at saya, yan nagagawan gira. There is now, the world is now officially split apaldwa. Apaldwa. At amin ya bansa at intiron mundo. Wala ramay ang ipalapag na agdapan labay. At saya. Manunalatan sa China, Russia, Pakistan, Brazil, Spain, Norway, tan North Korea. Aramay unsusuporta ya bansa, we have Ukraine, Germany, Australia, Canada, UK, United Kingdom, and France. So apaldwa, ang kakaaray-araya may ang kakabalog ya bansa tatin tanagagik. So the world is now officially split. And this is the closest thing, Kwanda, to a global coalition divide since the Cold War. Imagine that, pigara may non-oppose, yabansa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Araman susuporta, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Against 7. Purong kakabalog, yabansa raya tatin tanagaging. Paano susuporta again? Ukraine, Germany, Australia, Canada, UK, and France. Ang kakabalag mo iraratan. No pwersa pantutungtuan. Kabalag mo sa pwersa dararatan. Military strength. Pero nang nangantimat may opposing countries. China. Nung nangyay pwersa na China, ibibidadan na itan. Gantan. Ibibidadan na itan. So China may military kinda.
powers data atin tanagagik. Grabe aguntan. Untan mat sa Russia. Pakistan, Brazil, Spain, Norway tan, North Korea. Araraya may makapataktakot at ating tanagagik. Hanggat sa rin kapusan 1,600 Americans watan ni at Middle East. Atrap ni Raditan, agira makaalis. 1,600 Americans. And hanggang manuntan niya sa babaga na sa US government is it's telling its own citizens to leave the entire region immediately. Pero agira makaalis. Takansilado ray flights, hanggang yung titik yung aeroplano at sa atin yung region. Hanggang tan. Now, what is happening now inside Iran? Ang nagagawa at loob na Iran. Diyad loob na Iran, aga nangyari tayo cash withdrawals lang natin. Banks are restricting cash withdrawals. People are stockpiling food. Crowds lining up at gas stations. At loob na Iran niya. The internet is 96% black. Iran's civilians are living through a complete information blackout. Tadyad sa ito at atatong tanagagik inside Iran, wala mo't iramay opposition. Kanyan wala ramay rally ginagawa da in the past. Ya agbalot analunggaring ta wala ramay grupon minamasaker da. So that's how siya may description to nankin US President Donald Trump at sigara. Wala may description to So sikatutan natin, so nagagawa at loob na Iran. Agira makapan-withdraw na kwarta da. Sa gagonda natin, mantitipon na rin pananganda. Pila-pila, so sa may tutuo at sa gasoline stations. Sa internet da is 96% black. So they are living through a complete information blackout at ating tanagagi. And the last thing, the White House has no timeline for reopening the Strait of Hormuz. When asked directly, sa kwanto ng Press Secretary Leavitt said, sa kwanto, I don't want to commit to a timeline. So lulag, yawatan so Iran, manusabol at satan, so Strait of Hormuz, kukontrolan tayo movement ditan. Tasay yaalaw dalabad yung dalan ditan at arami barko na China. Kakutsaba da, may kaibada at kakampi po nila, mga kapaborito, gantan. China lang, pwedeng dumaan. Yung ibang mga nationalities, hindi pwede. So hanggat nandyan ang mahigpit na pagwagwardya ng Iran sa Strait of Hormuz, ilalon tayo tatang tanagagik so, itagini at ibabagadan ng weekly or paano jadlob na sa kisimbat mamintlo ayon tagi suppression na sa krudo ay sikatutay al-alwaran tila at atang tanagagi. Kanyan natan nila ba't wala rin mga isasuggest mga ipapaw na sara may tips to reduce fuel consumption. Agmumat kasi naiwasan no agkamot unggalaw, agkamot nabilay. So you need to move agontan. So you need to drive your car. Hangganon tulay bili tutay gasolina, agaw tanataten tanagagi. Now, there are tips to reduce fuel consumption. There are tips to reduce fuel consumption. Sa ikonton sakay, lighten your load. Ag kayo, bawasan niyo bulat. Yakakargaan, bibitan na sa tay luluganan nyo. Yan agam maabak na gasolina. Insan bumbaan yun maong iraratay, dalig, naluluganan nyo, tapen aga, may nairapan niya unarangkada, at aga maabak na gasolina. Numan bilang, walay mamimpinsan so biyahe, no saksakilam lamang sulaan nyo, mambabansat kila, tapen aliwan samay, mamimpigay biyahe. Diba?
Combine your trips, yakwanda. And do not stay idle for too long. Wala ra may laput-putang na panahon at i-idle da may luluganan da. Aircon da tatin tanagagig. Ang paano sa kwanyo, di bali taga una andar, kwanyo, agamang kukonsumi gasolina. Ay, mangkukonsumi gasolina tan. Mangkukonsumi gasolina tan, kanyan, do not stay idle for too long. No man accelerate kimat. Accelerate smoothly and drive steadily. Kaya no, may wala kay dalan, basta nang tumispidyo man laba lang. Kailan man naapura, kailan may barurot ya kwanda. Andi bali no electric car tesi kayo, gano barurot kila barurot ay pero no gasolina, ag kayo barurot tama abak na gasolina tan. And then, stay on top of routine maintenance, tapi ang januntan, aga maabak na gasolina, and consider alternative transportation options. Sikatutan sa sakit sa may nayarin solusyon. Pero, Judge Senado, walay kanunutan natin ng Senator Vicente Soto III. Yan mangipasan na sa bill. This is Senate Bill number 1934, establishing the Philippine an act establishing the Philippine Strategic Petroleum Reserve, mandating a state-managed petroleum stockpile equivalent to a defined number of days of national consumption, providing funds therefore and for other purposes. Sana noon niya pa naisipan ito prior sa pagpapalipad ng mga bomba ng Amerika sa Iran. Kasi prior sa mga lumipad na bomba, andun na yung tension eh. Hindi ko alam kung a month or 2 or 3 months ago, andun na yung tension. Andun na yung posibleng isabog na sa gira ditan. Pero, hindi po napansin ng mga mambabatas natin yan. Why? Apay, akin, bakit? Because they were so disturbed. At saray, again, arayay so problema at korupsyon plus atan ni so impeachment iya pansasakitan de ulo lalamat at atan talagagig ayagi ano bang mas mahalaga natan saya so anunot nanto ng Senator Vicente Soto III sana noon pa ito pero okay sa ikundaban nante, better late than never. Mas bali tarde ki nunca. Okay. So, anto ibabagato dyan hatan, masaya. So, Senate Bill, may papasa kanunutan ng Senator Vicente Soto III. Sa ikwanto dyan, this act shall be known as the Philippine Strategic Petroleum Reserve Act. Okay? Philippine Strategic Petroleum Reserve Act. Declaration of policy. It is hereby declared the policy of the state to 1. Ensure energy security and supply stability. Protect the national economy from external petroleum supply shocks. Maintain strategic fuel reserves sufficient to sustain essential reserves during emergencies. Promote national preparedness in the face of geopolitical, and economic uncertainties, and strengthen the country's resilience against inflationary and supply chain disruptions. Sikatutan si Babaga nasayan ak atatin tanagaging. Sa ikong kwalante, it may be too late pero at least ay, meron tayong ginagawa para hindi tayo masyadong maapektuhan nitong pagtaas ng krudo. So, pinaliwanag pa dito, ano yung Strategic Petroleum Reserve? This refers to a government-owned and managed stockpile of crude oil and refined petroleum products maintained for emergency use. Days of national consumption refers to the average daily national petroleum consumption
based on verified data from the Department of Energy for the preceding calendar year. And these measures aims to dampen supply disruption shocks through emergency buffers, enhances the country's energy security credibility, demonstrates foresight in national risk management, strengthens economic stability during geopolitical volatility, and protects Filipino consumers from extreme price instability. Ay ako muna, so ginawa dalanan sa manatatong talaga, gigagauntan. Di tayo ko muna lilik na so saya'y tatagin natin na presyo na sa gasolina o presyo na krudo. Actually, wala may balong definition nun kini. Congressman Irise. Walay tawag to sa tay ngaran nun kin. Presidente Bongbong Marcos, BBM. In-interview da, pero pawilan titan. Kaya rin inasaran pagkabat. Pawil sa sari balitan matwa. SBM. Kabusol na sari MBTF. Managbalitay tilatan fake news. Kaya rin inasaran pagkabatan paimano manlalapanin sari manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Kaboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 9:35 oras na natin. Tuloy-tuloy sa Saray Balitan Matwa, SBM, sa Kabusol, Nasaray, MBTF, Managbalitay Tila, tan fake news. Hello, good morning kay Sir Max Solis. Good morning likewise kay Madam Emma Lipio ng Barangay Basing. At syempre, yung mga single ladies na rin. Si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Doktora Perla, and Kagawad Esperanza. Anto may kwanto ng Congressman Erese. Disappointed siya maongla si Congressman Erese at atong tanagagik talagan. Agtula na ako, irarayay nagagawa. Nagkalalola demanded partida bilang miyembro ng House of Representatives. Dingalanti pa, so kwanto, ng Congressman Erese. Congressman, go ahead. Pala ako, hindi na Bongbong Marcos yan. Bola Marcos. Sabi ni Presidente Marcos, priority niya yung Independent Commission. Overtime kami, naipasa namin sa committee. Pagkatapos, ihinto na. Binola lang kami ni Presidente. Sabi niya, priority niya yung anti-political dynasty. Alam niya kung anong ibig sabihin ng anti-political dynasty dahil kaming dalawa yung author ng SK Reform Law na may ang kaunang-unang batas na may political dynasty. Alam niya ang ibig sabihin pero pinayagan niya si Speaker at ang kanyang anak na mag-author ng ganitong klase ng anti-political dynasty. Ibig sabihin, binola niya rin yung mga mamamayan. Sabi niya magpapakulong siya December 15 ng mga involved na malalaking opisyal sa flood control. Marso na ngayon, wala pa rin. Ibig sabihin, lahat ng sinasabi niya, wala sa loob niya. Wala lang. Hindi totoo. Gusto niya lang pagtakpan yung trilyong pisong korupsyon sa flood control at sa infrastruktura. Kaya yung BBM, naniniwala ako, hindi na Bongbong Marcos yan. Bola Marcos. Ali kasi yung managagik, makakalalayang na tatong tanagagik, duga-duga mo't ingan duga-duga mo't ingan.
Dugad-dugad sa may BBM kwantumat. Nayari ay Congressman Iresian to. Pero walang mat sa mensahe to ng Congressman Barsaga. Si Miao Miao. Dangalan tipay Miao Miao mat. Kumusta tayo Miao Miao? Tabagyan ng dimuan. Miao Miao, go ahead. My fellow citizens, we are on the brink of World War III. Escalating tensions in the Middle East has led to the death of a Filipino citizen, and it will lead to the deaths of many more. While the rest of the world is preparing for war, our nation is wasting time and resources on Vice President Duterte's impeachment case, without any regard for the horrors of war that may soon plague our nation. This is no longer a small matter that Congress can ignore. Our military is outdated, our government is unprepared, and our economy is unstable. We cannot sit idly by as war threatens our country. Thousands, including children, have already died. We can no longer ignore the severe negative impacts to our country and our economy, unless we wish to allow history to repeat itself. Pray for our country. God bless the Philippines. Sikatutan sa mensahe ng Miao Miao. Actually, mga kapaborito, wala mat susamay pahayag ng Vice President Sara Duterte. Basan kud si kayo atatang tanagagik sa kwanto jay. Mga kababayan, hanga ako sa tapang ng mga naging security personnel ni dating Congressman Saldico na naglakas loob magsalita tungkol sa umunay paghatid ng mga malitang puno ng bilyong-bilyong pisong pundo ng pamahalaan. Ngunit habang ang mga paratang laban sa akin ay agad na ginawang sentro ng mga pagdinig, privilege speeches at walang humpay na fishing expeditions sa ilalim ng mga investigasyon na tinaguriang in aid of legislation umano, tila nakakabingi ang katahimikan ngayon. Kwanto. Sadyang nakakabingi ang katahimikan ng mga civil society groups na dati ay mabilis maglabas ng pahayag ng mga religious leaders na handang manindigan sa usapin ng moralidad at ng mga mambabatas na nagsasabing sila ay para sa transparency at accountability. Dagdag pa rito, kwanto, tila walang interes o agarang hakbang mula sa kasalukuyang administrasyon na siyasati ng katotohanan hinggil sa mga bilyong-bilyong suhol kaugnay ng flood control ng ICC at ng impeachment efforts laban sa akin. Hindi dapat selective ang galit sa isyu ng katiwalian. Hindi maaring pumili kung sino lamang ang iimbestigahan. At hindi maaring manahimik tuwing ang mga sangkot ay malapit sa kapangyarihan. Ang pera ng bayan ay hindi sapat, ay hindi dapat inilalagay sa maleta, at ang katotohanan ay hindi dapat inilalagay sa katahimikan. Syukran. Sara Z. Duterte, Vice President of the Philippines. Sikatutan sa mensahe tumad ng Vice President Sara Duterte na sana kwanto hindi dapat selective ang galit sa issue ng katiwalian. Unya tumad anto agawon tanatatong tanagagig. Ang gapin maingal at sa tay korupsyon at sa tay nanduruman flood control projects. May naririnig ba tayong nag-iingay? May narinig ba tayo sa mga lansangan na humihingi ng hustisya panagutin yung mga involved sa nangyari mga flood control fiasco? Corruption at atong talagagig. Meron ba tayong naririnig na ingay? Wala. Meron ba tayong nakikitang iniimbisigahan ng mga malalaking opisyal? Wala. Lalong-lalo na yung mga nababanggit na i-involve sa naturang korupsyon? Wala. Sekwandalanti maong nirarami 18 Marines? Ang gano ang tadala. Ang gano ang tadala tatang tanagagig. Actually, aware na aware sila na sila po ay sinampahan na po ng kaso. Pero naninindigan pa rin sila at ating tanagagig.
kung ano yung kanilang sinumpahang salaysay. Yun po'y kanilang pinaninindigan. Actually, meron po silang pahayag muli. I-play nga natin, Engineer Nixon, yung kababayan, yung pahayag noong mga 18 mga Marines na humarap muli sa mga kinatawan ng media nung isang araw kahapon. Kung hindi po ako nagkakamali, kahapon po, mga kapaborito, ninyay, dungalan tayo. Secretary nyo, huwag po daw kayo magpa-manipulate at ilabas daw po ninyo yung katotohanan at kakarmahin din po daw kayo. Ano po ang inyong masasabi dito? May nagmanipula po ba sa inyo? At alam na ba ninyo na nagsampa ng kaso si Secretary Anyo sa inyo? Yes po, alam na po namin yun, sir, dahil based doon sa mga napanood na rin namin. At yung sinasabi nila na walang credibility yung mga salaysay namin, kung wala siyang natanggap, hindi naman ho namin sasabihin sa aming statement na nakatanggap siya siguro. Ang nilalad lang po namin dito ay yung katotohanan lamang. At sana naman, huwag na nilang pagtakpan yung mga ginawa nilang anomalya tungkol sa pera na yan, dahil lahat naman tayo alam natin yung totoo, lalo na sa amin. Saan napunta yung mga pera na halos mapuno ang bahay ni Kong Romualdez? Totoo po yung lahat. At tulad po ng sinabi ko kanina, pamilya po namin yung nakasalalay dito at buhay po nila at buhay din po namin. Ang palang din po namin dito ay matulutukan na at maliwanagan yung taong bayan kung ano talaga yung totoong nangyari. At yun lang din po ang sinasabi namin dito. Yun lamang po. Yun po, yung paninindigan. Si Katuman Susamay Palapag na Sararaman so 18 miyembro ng Marines. Talagang sila po ay naninindigan na yung kanilang mga sinumpahang salaysay, lahat po yun pinaninindigan po nila. So ang tanong ngayon, ayun ho ba ay bibigyan pansin? Bibigyan pansin ng ating pamahalaan? Will they consider investigating it? Para malaman yung katotohanan? Aga po, tasay ubat damot at kasun tampol. Kakasuan nila sila. Ay, nako. Hindi ba pwedeng alamin muna natin yung katotohanan para mabawi natin yung mga pera ng taong bayan? Maibalik sa kaban ng bayan? Magamit natin in times of crisis like this, tulad ngayon, tumataas. Kagaunta na tatong tanagagik sa presyo ng crude at world market. Kailangan natin ng mga yun. Ay, okay. Breaking news. Breaking news sa tatong tanagagik sa kwanto ng Senate. U.S. President Donald Trump, I am pleased to announce that the highly respected United States Senator from the great state of Oklahoma, Mark Wayne Mullin, will become the United States Secretary of Homeland Security effective March 31, 2026. The current Secretary, Kristi Noem, who has served as well and has had numerous and spectacular results. Ito yung laging word niya, spectacular especially on the border, will be moving to be Special Envoy for the Shield of the Americas, our new security initiative in the Western Hemisphere, and we are announcing on Saturday in Doral, Florida. I thank Kristi for her service at Homeland. Sinalatan dala. Ayamay kiniatatong tanagagiki. Di ba wala ni agawa ditanya kontrobersiya sa kaya US citizen niya nakardan pinapaltog nasa may Homeland Security. Anong pinaltog dadi na to
Inatatay, agaon tanatatong tanagagig. Ay, agi. Ito naman, ay, galit na galit. Ha, galit na galit si DILG Secretary John Vic Remulla doon sa hepe ng Bureau of Fire Protection. Ha, gabay ito ko nun punitian. Mayari mo, Secretary, to ha. Pero, yun yung mga words na hindi dapat sinasabi in public, gauntan. Lalong-lalo na, ikaw ang DILG Secretary, gauntan na tatong tanagagikaan. Ano siya tuputan nyo lang bangat? Ay hindi pwede maghari yung galit. Kung mali-mali. Di pa iralin natin yung batas, pero yan mula. Yan mula, galit ka sa korupsyon. Gauntan na tatong tanagagig. Sana habulin nyo rin yung mga na-involve sa kwan. Sa flood control project. Ba? Galit na galit kayo sa BFP. Yung mga nasa kongreso, hindi kayo galit na galit. Eto, pakinggan natin sa Secretary John Vic Remulla. We're still determining kasi part 1 pa lang tayo. We're going through several rounds of interviews. So, maybe next week, papakita namin sa inyo yung results. Sir, start na po ba ngayon yung relief ni Fernandez? Tinanggal na ba siya ngayon? Ano ba nangyari? The request of the department is for the immediate preventive suspension of Fernandez, but this is still, of course, subject to the procedure with the Office of the Ombudsman. But that was the prayer for the immediate relief. And also, as the Secretary has mentioned, he has already requested the President for that relief. So we are still awaiting for the decision. Also. Sir, pumapasok pa ba siya? Simula nung na-issue na ganito, pumapasok pa ba siya? Kung hindi na po siya pumapasok, sino po ang gumagawa ng trabaho? Papasok pa eh. Pumapasok pa eh. Ang kapuro na mukha eh. Doon pa siya sa Fire Prevention Month, nag-attend siya. Ako hindi na ako nag-attend, baka masuntok ko eh. Pero, Thank you. baka lang naman. Baka lang. Yun naman talaga eh. Nakakainit ang ulo kasi yun eh. Ang kapal lang naman kasi hindi ako na siyang hayop ka, korap ka. Nagkapakita pa rin sa akin eh. Hindi ko rin umiiwas eh. Di ba? Parang wala nangyari sa kanya. Parang wala. Iba rin ang kapal na mukha niya eh. Okay. Thank you, Ms. Lea. Val Gonzalez of DZRH. Teka, kalaruin ko lang baka lang yung kanina baka anong i-preach yun Okay, sige. So yan, baka lang naman daw, sabi ni Secretary Remulla, no ha. Pero siyempre, until proven guilty, siyempre, ang feeling ni BFP Chief, hindi siya guilty. Kasi siyempre, accusations lang naman yun eh. Prove it. Kasuhan nyo, sampahan nyo ng kaso, daan sa korte. Pag nasabi ng korte na may probable cause, di ba? And then guilty beyond reasonable doubt, then, yun siguro nasa loob ni BFP Chief. Until proven otherwise, beyond reasonable doubt, na guilty ako, then, bababa ako, kwanto lagi mat. Pero, under our laws, hanggat hindi pa ako nalilitis, hindi pa ako na-judge ng hurado, ng korte, na guilty beyond reasonable doubt, I'm still innocent until proven otherwise. Kwanto mat. Gado ka? Siyempre. Kaya siguro pumapasok pa rin. Prove it, na guilty ako. Prove it, na nagnakaw ako. Kwanto mat. Siyempre, protected din siya ng batas. Sabihin mo nang may probable cause, pero protected pa rin siya ng batas. Sabi nga natin, until proven otherwise, the presumption of innocence is still there until proven otherwise. Ay, happy birthday nga pala, pinapagreet ni Madam Emma Alipio. Si former Kagawad Jenny Catalan ng happy birthday. Sir Jenny, happy birthday. Maroon doon niya tuya. May imis, gapi babaga to. Diba, Kagawad Jenny?
Happy birthday, ha. Siyempre, ang pagbati mula na rin sa mga single ladies. Siya nga pala, nitong mga nakarang araw, may isa pong bata, 19 anyos, 19 years old, at atong tanagagig, agi alalwaran nyo rati anak yo. Always bagaan nyo raratan, bagayo, you do not need to be a member of a brotherhood. You do not need to be a member of the brotherhood for you to survive. Although maganda yung adhikain ng brotherhood na yan. Dahil one way or another, siguro nagtutulungan sila. Pero ang masama nga lang, pagka, di ba pinagbabawal na natin, meron na tayong batas yung tinatawag nating anti-hazing law. Bawal na po yan. Maging sa mga military schools, bawal na rin po yan. Walang exempted dyan sa anti-hazing law. Lahat mapaparusahan po dyan. Remember yung nasa sa PMA, namatay isang plibo. Dahil pinarusahan siya ng kanyang mga higher-ups. Anong nangyari doon sa tatlong kadete na yun? Kulong. Guilty beyond reasonable doubt ang sentensya sa kanila. Kaya nakakulong sila ngayon. Sayang yung kanilang karir. Ilang beses na rin nagkaroon tayo ng mga pag-violate sa hazing law na yan. Marami nang nawalan, marami nang namatay ng mga kabataan. Ito ulit, 19 years old from Cavite at atong tanagagig. 19 years old. Sinumpot at dabungdang kapula bangkela. Dinala ng kanyang mga kasama sa ospital, iniwanan na doon. Nanyuta na, yung ginawa damat at atong tanagagig. Ang inaakusahan dyan ngayon, isang grupo. Ngayon, meron silang official statement. Sabi dito, official statement. The Taugama Phi Global Cavite Provincial Grand Council strongly condemns the recent hazing incident that occurred in General Trias, Cavite. We unequivocally denounce hazing in any form and stand firm against all acts of violence committed in the name of fraternity, initiation, or organizational tradition throughout the Philippines. Such actions violate the fundamental values of respect, discipline, and brotherhood that our organization upholds. The Taugama Phi Global Cavite Provincial Grand Council fully supports and strictly adheres to Republic Act No. 11053, also known as the Anti-Hazing Act of 2018. We affirm our commitment to the protection of life, dignity, and human rights above all else. We strongly recommend the strict and consistent implementation of anti-hazing laws and policies at all levels. We call upon all members, chapters, institutions, and organizations to comply with legal standards, promote safe and lawful practices, and actively participate in the eradication of hazing nationwide. The Taugama Phi Global Cavite Provincial Grand Council remains dedicated to fostering a culture of responsible brotherhood, grounded in honor, accountability, and respect for the law. Primum nil nocere, first of all, do not harm. Walay pimirma dyan tatong tanagagikay. So ito panawagan sa lahat ng mga miyembro ng Taugama Phi Global. Hindi lang sa Cavite, I think this is also nationwide. Nakakalungkot nga lang dahil isang buhay ulit nawala. 19 years old. Ay, kapalay malam yung oras sa atatong tanagagig. And because it's Friday, we'll see you again on Monday. Sa isa pang edisyon ng Saray Balitan Matwa, SBM, Iakabusol, Nasaray MPTF, managbalitay tila, tan fake news. Kalapagkanta bayo sa lawas yun, kaaro lawas yun, kapaborito Joseph Kanilang Bakani. The technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal.
At abayan ang susunod kagad ang number 1 yung kapaborito Joy Baby dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo